welcome back to my channel. Ayun guys, I'm going to unbox this box now. Ano kayang laman nito? Ayun, tingnan natin kung ano. 1, 2. Meron akong iPhone 11, diba? Diba sinasabi ko noon, in the last time, sabi ko, hindi muna ako bibili ng iPhone kasi nga wala po akong ipon. Pero meron po kasi dito guys na tulad po ng ano sa atin, like sa Pilipinas, Globe. So dito naman Movistar. So dito kasi meron ano, pag ano ka sa ano, naka-line ka sa Movistar. So may ano sila, may pwede kang uutang. So ito guys, hindi to siya cash. So utang po ito, kaya kaya hindi siya masyado masakit. Kaya iniisip ko na mag-ipon, pero okay lang. Utang lang naman eh. At least ginagamit, pwede ko siyang gamitin pang bablog ko. Ayun. Ito guys, i-open ko na. Tcharam! Ang color niya guys, ito ang color na to. Para siyang ano, ganito ng kulay ng t-shirts ko ngayon. Anong blouse ko ngayon. Ito. Yeah, ito na. Tcharam! Ito guys, tingnan mo, may camera po siya. Ito. Tatlo pong camera niya. Ayun, kaya perfect po siya for vlogging. Ayun, tingnan mo nga kung ano ba, yung apple ba niya, circle ba, o may ano ba, may kagat ba? Pag may kagat, apple talaga yun. Pag hindi, baka avocado. Yun guys, oh, yun, diba? Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Naka green. Ayun, ito na siya guys. Ito, tiyarang. Actually guys, hindi po ako yung nag-ano nito. Ang nag-order nito, yung husband ko. So, sabi niya, ako nang daw magbayad siya. Siya lang daw mag-order. So, ang monthly nito is, mga nasa 100 euro monthly. So, for 12 months. So, babayan ko siya ng 12 months. 1 year siya to pay. So, ito nga na guys. Ito naman problema ko. Hindi ko pala alam kung paano siya i-on. Ito na, mamaya i-on ko ulit. Ito yung mga kasama niya. Meron siyang carton na ganito. Ano ba to? Baka manual to. Ito. Meron siyang ganito. Para siyang pin. Para pag kinukuha mo yung ano niya, yung SIM card. Tapos explore ko yan mamaya. Yan. Mga carton lang pala yung laman. At saka ito. So ito siya. Hola. Mga carton yung kasama niya. Akala ko maraming iPhone yung laman. Hindi pala. Ito lang. Ito, tapos ito yung ano niya, yung charger. Ito yung charger niya. Ganito. Ayun. At saka yung ano niya, headphones. So yun, yung headphones niya dito guys. Yung headphones. At saka ano pa ba? Wala na bang laman ito? At saka yung box. Ito. At saka ito yun. Actually guys, ina-open na to ng husband ko. Sabi ko sa kanya, huwag niya yung muna i-open kasi wala akong iba-vlog. So, kailangan kong magba-vlog. So, kaya, ayun ano ko, ulit. Sabi ko, huwag niyang itapon yung box. Kasi nga, mag-unboxing nga ako. So, nag-unbox na nga ako ngayon, diba? Ayun nga guys. Ayun, meron siyang, uulitin ko, meron po siyang 3 camera. Ayun.
Ayun ito guys. Perfect po siya for vlogging. Kaya gustong gusto ko siya. Kaya, ano ko talaga siya. Pinag-isipan ko talaga siya ng 100 times. 100 times. How many times daw? Kasi nga, kailangan ko siya. Kasi yung isang phone ko na ginamit ko pang ano ngayon, binablog ko ngayon, iPhone din siya, iPhone 6. Pero, ano siya, madali lang siya mapuno. So, kailangan ko nito. Diba? So, hindi ko pa alam paano siya i-on. So, kailangan ko magtanong sa asawa ko ngayon. Pupuntahan ko muna. Babalik ako. Yun na nga guys. Dito pala siya i-on. Hindi ko kasi alam. Alam mo naman ano. Pareho lang pala siya nung ano talaga. iPhone 6 din. Ayun. Ilolong press ko lang. Yun. Ayun na. Meron na siyang ano. Nag-appear na yung apple. So, pag may ano siya guys, may bite siya na ganun. So, apple talaga yan. Pero pag wala, hindi siya apple. Ito na guys. Ano ko na lang siya. Inaantay ko siya. Ayun. Hello! Meron na siya. Ayun. Hello. Asan na ba yun? Ba't wala? Hola? Ayun na guys. Oh my gosh. Ito siya. Hello. So, ano ba ba? Oh my gosh, para siyang ano guys. Ano gagawin ko nito? Hindi ko talaga alam. Bonjour. So, doon ako sa ano, sa hello. Oh my gosh, may Chinese pa. So, doon ako inaanap ko yung muna yung ano. Yung hindi Chinese. Yung English. Yun, hola. English na lang. Ay, ito. Ayun. Introduce to código. Ito na nga guys. Ayun, código. Wala naman akong código pa. So, cancel. Oh my gosh. Wait, I'm gonna ask my husband first. Kasi siya kasi nag-open kanina kanito na. Ayun. So, I'm going to ano na siya. To fill up na lang. So, fill up ko is Spain. Ayun. Select your quick start. Ayun na siya guys. Ito na. So, set up manually. So, ano pa ba? Ito na siya guys. Oh. Ayun siya. Ayun. Kailangan ko pa siyang fill upan. Ito na nga siya guys. Oh, ito na. Tingnan nyo. Ang ganda nagkuha ng camera niya. Ayun. Tinatry ko na siya. Ayun na siya. So, dito. Yeah. And then, ito pa. May, ay, hindi ko alam kasi guys. Wow. Mira. Grabe guys. Hindi ko pa explore ko po siya kung paano siya gagamitin. Ang dami-dami niyang abubot-abubot guys. Kailangan ko siyang i-explore muna. So, ano pa ba? Ayun, ang ganda ng kuha na. Ayun, perfect na perfect. Yeah guys, ito na yung next na gagamitin ko sa next vlog ko. Ito na. So, kailangan ko pa siyang i-study kung paano pa ba talaga. So, ngayon nga guys, no? Kahit utang naman, so worth it din naman siya. Kaya, ang ganda-ganda, diba? So, ito. Tingnan mo. Ito na guys. Ito na yun. So nice. I love it. So, ano pa ba? Ayun, ito na nga. Ito, yung photos niya. Ang ganda ng kuha. Pero hindi ko pa alam kasi ewan ko kung bakit tatlo to. Hindi ko alam kung bakit tatlo yan. So, kailangan ko pa siyang galawin kung ano pa ba ang meron talaga dito. Kasi nahirapan ako guys. Nagsiset up ako. Sineset up ko siya. Ang dami-dami kong iset up. So, ito na. Ang ganda ng kuha guys. Clear na clear. Kahit hindi naman ako clear. Grabe. Nakakaganda siya. So, sayang naman sana ito yung ginamit ko. Ayun. Ayun, ang ganda talaga guys. So,
So, next ko na vlog, ito na yung gagamitin ko. So, ito na nga guys, no? Nandito na nga lahat. So, ito na nga, nanaig nga yung utang ba? Nanaig nga yung utang kaysa sa ipon. Ay nga pala, nanaig yung iPhone pala, hindi yung ipon. So, ito na nga ito. Pero worth it naman guys kasi for monthly 100 euro, it's okay. Hindi pa rin siya, no? Hindi siya masakit. At least, hindi naman to once eh. Kung pinipili ko siya, parang needs ko to kasi nga, ginagamit ko siya pang vlog ko. So, okay lang. Nang excuse. Ayun guys, sana may natutunan po kayo sa vlog ko na ito, sa pag-unbox ko. At sa ito na nga guys, pinakita ko lang sa inyo ang iPhone. Hi! This is Baby Garcia. You're watching. Ang taba ng mukha ko. Ang taba-taba. Ang taba-taba ng mukha ko. Ang taba-taba. Ang taba-taba. Ang taba-taba ng mukha ko. Ang taba-taba. Ang taba-taba. Ang taba-taba ng mukha ko. Ang taba-taba, ang taba-taba, ang taba-taba